Hi guys, ito here try ko lang recipes and for today papakita ko sa inyo kung paano ako magluto ng adobong pusit. Now, ganito yung diskarte ko sa pagluluto ng adobong pusit kasi nga nahihirapan ako balansehin ng alat at asim sa pagluluto ng kahit anong adobong luto. Now, madali ding ma-overcook ang pusit, so make sure na bilisan lang natin yung pagluluto para hindi siya maging robbery at siguraduhin din na tama ang paraan ng paglilinis ito. Ako tinatanggal ko yung plastic cartilage na nasa likod niya, pati yung white part na string na nasa tuktok ng head niya, tinatanggal ko din yun at nililinis kong mabuti. Now, here are the ingredients. So, for you to find out kung paano ko niluluto itong adobong pusit na tamang-tama lang talaga ang lasa niya, please watch till the end of this video. And before that, as I always say guys, please subscribe to my channel, Try Ko Lang Recipes for more adobo recipes, and paklik na rin yung notification bell na yan para ma-notified ka kapag may bagong upload na video. And if you like this video, please give me a thumbs up and share this video as well to your friends and family. So without further ado, simulan na natin lutuin itong adobong pusit.